Magandang araw. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang kwento naming dalawa ni Cassandra. Ang mga bagay na hindi namin nagawang iwasan. Ang maanod sa makasalanang sandali na kaming dalawa lamang ang nakakaalam. Mga bagay na hindi napigilan, lalo na ng isang tulad kong kulang sa kalinga ng asawa. Kaya naman hindi ko naawat ang aking sarili na mahumaling sa kanya nang dumating siya sa aming buhay. Si Cassandra ay kapatid ni Mrs. sa nanay, 25 years old at isang balikbayan. Han, okay lang ba na dito ko nalang papatuloyin si Cassandra? Yung sinasabi ko sa yung half-sister ko. Di ba kilala mo naman yun? 3 beses mo nang nakita eh. Sayang naman kasi kung doon sa kondo siya tutuloy. Mga 2 weeks from now pa naman Han ang dating niya eh. Gusto din kasi ni Mom na sa poder natin siya. Alam mo naman, spoiled masyado. Ani ni Melissa sa akin. Ang aking asawa for 5 years. Pero magpasa hanggang ngayon ay hindi pa rin kami nabiyayaan ng anak. Nagpakonsulta na kami sa doktor at sinabi nga nila na si Mrs. ang may problema. Hindi siya makakabuo ng baby. Siyempre, na-disappoint ako dahil pangarap ko bilang lalaki na magkaroon ng malaking pamilya. Pero dahil nga sa problema ni Mrs. ay malabo nang mangyari yun. Malaki ang panghihinayang ko. Pero wala naman na akong magagawa. Pinilit kong maging masaya, pero hahangarin mo pa rin pala talaga na magkaroon ng anak. Lalo't nakikita mo ang mga kaibigan mo na masayang masaya habang nakikipaglaro sa mga anak nila. Pakiramdam ko, hindi ako buo dahil minsan talaga nakakaramdam ako ng inggit sa iba. Okay, sige. Wala namang kaso sa akin since matagal-tagal din naman kayong hindi nagkita. Sagot ko sa kanya. Bago ko ituloy ang aking kwento, ako nga pala si Rafaela, 32 years old. Babaero ako nung kabataan. Pero simula nung maikasal, ay naging good boy na ako. Never na akong tumingin sa ibang mga babae. I want to change to be better as much as I can. Kahit na napakaraming tukso. Dahil hindi naman sa pagmamayabang, pero maraming naghahabol sa akin. 6'1" ang height ko. Moreno at may magagandang features dahil siguro may Spanish blood ako na nakuha ko sa aking nanay. Madalas din akong mag-gym, kaya't masasabi kong fit na fit ang aking katawan. Maraming babae ang nagtangka sa akin, pero ni minsan ay hindi ako pumatol sa mga ito. Sa totoo lang, maganda si Mrs. Sa edad na 30, ay aakalain mong 20s pa lang to, since hindi pa nga nagkaka-baby, kaya't dalagang-dalaga ang itsura nito. Mestiza na balingkinita ng katawan. Long leg na talaga namang takaw tingin, lalo na kapag nakasuot to ng shorts. Maiksi lang ang buhok ni Mrs. na hindi man lang lumampas sa balikat niya. Napakaamo rin ang mukha niya at natural na parang nagbablush ang pisngi dahil sa pagiging mestiza nito. Nagkakilala kami ni Mrs. noong college kami. Friend siya ng girlfriend ng barkada ko. Kaya naman nung sinama siya ng friend niya sa isang event at makita ko siya doon, ay doon na ako nagkaroon ng interes sa kanya. Head turner si Mrs. Kaya naman hindi ko na rin siya pinakawalan. Mga 1 taon ko din siyang sinuyo.
Hanggang sasagutin niya nga ako. Ako rin ang naging unang lalaki niya sa buhay. At masasabi ko talaga na proud ako doon. Inayos namin ang isang bakanting kwarto upang siyang tutuluyan muna ni Cassandra habang narito siya sa aming bahay. After 2 weeks, Saturday noon, so walang pasok. Owner din pala ako ng isang construction firm, kaya't palagi lang ako sa opisina kung kinakailangan. I can still run the company without being present every day. Nanunood lang ako ng TV sa sala, habang si Melissa ay nagluluto ng lunch since ine-expect nga namin si Cassandra ngayong araw. Dumaan daw muna siya sa kaibigan niya, kaya hindi na siya nagpasundo pa sa amin. Mga bandang 11:30 ay narinig ko na may nag-doorbell na, so tumayo agad ako para salubungin si Cassandra. Nang buksan ko ang pinto, ang magandang mukha agad ni Cassandra ang bumungad sa akin. Napamura ako sa aking isipan. Ang ganda talaga nitong nakababatang kapatid ni Melissa. Nakasuot lang siya ng crop top, kaya litaw ang tiyan. Tapos short na sobrang ikli, kaya litaw din yung malapursilanang mga legs niya. At doon talaga natungo o natuon ang atensyon ko. Hindi ko maiwasang batulala sa ganda niya. Unang kita ko sa kanya ay 7 years ago pa. And now, she's 25 years old. Matangkad na talaga siya even before. Pero parang mas gumanda ang struktura ng katawan niya ngayon. Sa pagkakaalam ko, ay may boyfriend na ito at nagtatrabaho rin sa ibang bansa bilang nurse. Umuwi lamang to dito sa Pilipinas ngayon upang magbakasyon. Kapatid siya ni Mrs. sa nanay. Bata pa lang nang namayapa ang dad ni Mrs. Kaya't muling nag-asawa ang mom niya at si Cass nga ang naging bunga. Bumalik ako sa aking ulirat nang bigla niya na lang akong niyakap pagkabukas ko ng gate. Nasimoy ko ang flowery scent niya. Umaalingasaw yun at nanunuot sa ilong ko. Bago pa ako magkasala, inaliw ko na siya sa akin at nginitian. Cassandra, nandito ka na pala. Tamang-tama, mukhang kakatapos lang ng ate mo magluto. Halika na. Nginitian niya lamang ako, pero ang hindi ko inaasahan ay nanghalikan niya ako malapit sa lips ko. Nagulat ako dahil tila may kapilihan ng dalaga. Napamura ako sa aking isipan at hindi makagalaw kasi kahit ako ay namangha sa kanya. Isang upod ng ganda ang nakatayo sa harapan ko. Sino ba naman ang makakatanggi sa ganito? Tinignan ko siya at nagtama ang mga mata namin. Hinila ko siya papalapit sa akin at niyapos ko ang maliit niyang bewang. Tsaka ko siya inakay papunta sa loob ng bahay namin ni Mrs. Cassandra, naku tamang-tamang dating mo. Nahanda ako ng lunch. Namiss kita. Nagyakapan muna silang magkapatid. Kaya napabuntong hininga lang ako dahil mukhang mahihirapan yata kong iwasan ang stepsis ni Mrs. Ang ginawa ko ay kinuha ko ang mga bagahe niya at inilagay na sa loob ng magiging kwarto niya. Pagkatapos noon, ay dumiretso naman sila sa dining room at sumunod naman ako roon. Kumain muna kami at matagal-tagal na kwentuhan ang nangyari sa pagkainan. Marami silang pinagkwentuhan na dalawa. Ako naman ay nakikinig lang sa kanila habang nagkukwentuhan sila. Minsan ay kinakausap ako ni Cassandra na tinatanguan ko lang. Lumipas ang maghapon. Nagkulong lang ako sa office ko dito sa bahay. Iniiwasan kong makalapit kay Cassandra kasi ayokong magkasala. Almost dinner time
Pero heto ako at nagtatrabaho pa rin. Hon, may business meeting ako for 3 days. Wika ni Mrs. habang nasa higaan na kami. Biglaan eh. Ikaw na munang bahala dito sa bahay at kay Cassandra. Dugtong pa ni Melissa sa akin. Napakunot ang noo ko. Kung ano kasing niluwag ng trabaho ko, ayun naman ang sobrang kinabisi niya. Actually, minsan na nga lang kaming magkita sa dami ng business meetings niya at yun ang palagi naming pinag-aawayan. Sa totoo lang, ay hindi naman na sana niya kailangan pang magtrabaho. Pero ang katwiran naman niya, maiinip daw siya dito sa bahay at ayaw niya nung wala siyang ginagawa. Sinabi ko rin sa kanya na marami naman siyang ibang paglilibangan habang nandito siya, pero ayaw talagang pumayag ni Mrs. Kaya wala na rin akong nagawa. Ayoko kasing humaba pang usapan namin dahil mauuwi na naman yun sa away. Business meeting na naman. Noong 1 linggo, halos hindi ka na umuwi dito Sagot ko dahil nagsimula na ring uminit ang ulo ko. Kasi halos hindi na niya ginagampanan ang pagiging asawa sa akin. Matumal na rin kung lambingin niya ako sa kama. Kasi nga palagi siyang wala. O di naman kaya ay pagod. Ilang araw na rin niya akong hindi napapansin. Kaya sobrang gigil ako about sa trabaho niya. Pag-aawayan pa ba natin to ulit, Raf? Akala ko ba iniintindi mo ang trabaho ko? Alam mo namang pangarap kong maabot tong posisyon na to, di ba? I don't have time for your nonsense reason. Maiiwan na ako sa flight. Aalis na ako. Pagalit niya ring sabi, sabay labas at binalibag ang pintuan. Padabog ko ring binato ang una na hawak ko pagkasara niya ng pinto. Hindi na kami nagkausap ni Mrs. pagkaalis niya. Ni hindi man lang to tumawag para kumustahin ako o kaya ay humingi man lang ng sorry sa naging pag-aaway namin. Almost midnight. At hindi pa rin ako makatulog. Kaya bumaba muna ako sa kusina para kumuha ng tubig. Pero nagulat ako at nandun si Cassandra sa kusina. Suot ang kanyang satin silk night dress. Di hamak talaga na mas maganda ang korte niya kesa sa asawa ko. Rafael, akala ko tulog ka na. Nasaan si ate? Nakita ko siyang umalis kanina na galit. Nag-away kayo? Bigla akong kinausap ni Cassandra, kaya napalingon ako sa kanya habang kumukuha ng tubig. Napabuntong hininga naman ulit ako. Nag-away lang. Lumapit naman siya at hinawakan ng braso ko. Ngumiti siya ng mapang-akit sa akin. Gusto mo ba ng karamay ngayon? Alam mo, pwede ako. Bulong niya. Umalis ito ng kusina. At pagbalik niya, ay may dala-dala na tong bote ng alak. Kumuha ito ng 2 baso at niyaya kong pumunta sa sofa. Pwede ka namang magkwento sa akin. Makikinig ako. Wika pa niya. Kinuwento ko ang problema namin ni Mrs. Ang pagiging busy nito sa trabaho. Lalo na yung kakulangan niya bilang asawa ko. Walang sawang nakinig si Cassandra sa mga hinanakit ko sa kapatid niya. Hindi namin napansin ang oras. Hanggang sa umabot na kami ng 11:00 ng gabi. Medyo may tama na ako noon. Pero sa nakikita ko kay Cass, ay lasing na talaga to. Mapupungay na ang mga mata nito at halos magdikit na kaming dalawa sa may sofa. Maya-maya, hindi ko na napigilan ang sarili ko. Kaya hinata ko na siya at sinuyo ng halik. Halik na puno ng pagkakasala. Matagal na akong may gusto sa'yo, Rafael. Simula pa lang noong pinakilala ka sa amin ni ate. Gusto na kita. Bulong niya. Nagulat man sa naging pag-amin niya, ay di ko na pinagtuunan yun ng pansin.
Wala na akong sinayang pa na sandali. Agad kong kinalas ang lahat ng suot niya. At malaya naman niyang binukas ang binti upang bigyang laya ang isang katulad kong kulang sa atensyon ng asawa. Napakagandang pagmasdan ang magandang mukha niya na halos mapakunot noo habang ninanamnam ang walang kapantay na alapaap na naging bunga ng aming nakaw na sandali. Hindi naman ako makapaniwala na napasuko ko kaagad ang isang katulad ni Cassandra ng ganun lang. Napasuko ko sa isang makasalanang tagpo. Ang kapatid ng asawa ko na matagal ko na ring pinapangarap simula pa lang dati. Sino ba namang lalaki ang makakatanggi sa ganung babae? Lalo na at siya nang kusang lumapit sa akin. Hindi namin namalayan ng oras. In-enjoy naming dalawa ang buong magdamag hanggang sa tuluyan na kaming nakontento. Nakatulog si Cassandra sa sobrang pagod. Hinalikan ko siya sa noo. Binuhat ko siya at dinala ko siya sa second floor at ipinunta sa loob ng silid niya. Alam kong pagod siya dahil galing pa siyang biyahe. Tinabihan ko siya at niyakap patagilid. Alam kong hindi dito nagtatapos ang bawal naming relasyon ni Cassandra. Pero hindi ako nagsisisi. Hindi ko kasalanan na si Cassandra ang pumuno sa pagkukulang ng kanyang kapatid. At alam kong sa 3 araw na wala si Mrs. ay walang sawa rin kaming magkakasala sa nakaw na sandaling kami lang ang nakakaalam. Hanggang dito na lang po muna ang ating storya at salamat sa mga nakinig. Hindi ako nagbibiro. Nagsasabi ako ng totoo. Ikaw ang lagi kong kasama dito. Ikaw ang nag-aalaga ng mga anak ko. Ikaw ang nagluluto ng mga pagkain namin. Hindi ba? Parang ikaw na rin yung asawa ko dito. Jerry, huwag mo akong bibiruin ng ganyan kung hindi mo paninintigan. Tandaan mo, matagal na akong byuda. Kahit may edad na ako, naghahanap pa rin ako ng lalaking pupuno sa pangangailangan ko. Yun na nga eh. Naghahanap ka. At naghahanap din ako. Wala ang asawa ko at wala ka namang asawa. Tabla lang tayo. Kaya ang tanong ko pwede bang ikaw na lang muna ang asawa ko habang nasa abroad si Mrs.? Dear Miss Love, habang malayo ang Mrs. ko, nahulog ako sa isang bawal na relasyon. Sa tiyahin niya mismo. Lihim na affair na pilit naming itinago. Puno ng tukso, kaba, at kasalanang alam naming anumang oras pwedeng mabunyag. Pero nang dumating na ang oras ng pag-uwi ni Mrs., kinailangan na naming pumili. Itutuloy ba ang bawal na pagmamahalan o tuluyan ng iiwan ang lahat para hindi magiba ang pamilya? Sa tuwing umaalis ako ng bahay para mamasada ng tricycle, lagi kong iniisip kung paano ko maaalagaan ng mabuti ang mga anak ko habang si Lorraine ay nasa abroad. Akala ko'y trabaho at pag-aalaga lang ng mga bata ang magiging pasanin ko. Pero hindi ko inasahan, Miss Love, na pati puso ko'y magkakaproblema. Lalo na nung dumating ang araw na si Tita Celine mismo ang nakasama ko sa isang sitwasyong hindi ko akalaing hahantong sa tukso. Ako po si Jerry. Hindi ko ho tunay na pangalan. 31 taong gulang. Tricycle driver dito sa bayan ng Olongapo. Hindi madali ang buhay. Pero kailangan kong kumayod dahil 2 anak ang iniwan sa akin ni Lorraine, ang asawa ko. Nasa abroad siya bilang isang OFW. Hindi biro ang sakripisyo niya at hindi rin naman biro ang sakripisyo ko rito.
Ako ang naging nanay at tatay ng mga bata habang wala siya. Pero kung hindi dahil kay Tita Celine, ewan ko na lang kung paano ko makakayanan lahat. Si Celine ay kapatid ng nanay ni Lorraine. 48 years old na siya, pero halata pa rin ang alindog. Byudo na kasi siya at yung mga anak niya ay may kanya-kanya na ring pamilya. Maliban sa bunso, na binata pa. Si Tita Celine ang palaging tumutulong sa akin. Maglaba ng mga uniforme ng mga bata, pati na rin ang mga damit ko. Mag-asikaso sa bahay at minsan ay nagluluto. Binabayaran ko na lamang siya lingguhan. Madali siyang pakisamahan, palabiro, palatawa. At parang nanay na rin naman ang turing ko sa kanya. Pero may mga sandaling nahuhuli ko siyang nakatitig sa akin. Yung tipong habang nagsasampay siya, yung mga tingin niya sa akin hindi ko alam kung pagmamalasakit ba o may ibang kahulugan. At ewan ko ba? Pero minsan napapansin ko na lang din ang sarili ko na napapatitig sa kanya. Hindi naman lingid sa akin na maganda si Celine. Kahit na may edad na. Maputi kasi siya, malinis manamit, at kahit na malalaki ng mga anak, para bang hindi nawawala yung lambing sa kilos niya. Minsan pag dumadaan siya sa harapan ko, habang nasa tricycle ako, hindi ko maiwasang mapansin yung kagandahan niya. Mababakas kasi na may itsura talaga ito noong kabataan niya. Dumating ang isang linggo na halos araw-araw ko siyang nakakasama. Ako kapag hindi pumapasada, nasa bahay lang at nag-aalaga ng mga bata. Si Celine naman naglalaba, nagluluto minsan. Tapos sabay-sabay kaming kakain ng tanghalian. Natural na kasi na kasama na namin siya sa mga tanghalian at hapunan. Pero habang tumatagal, napapansin ko na may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Isang hapon kasi, pauwi ako galing pasada. May babae akong pasahero na medyo malandi. Walang ginawa kundi dumikit sa akin. Kilalang bayaran sa lugar namin. Nagpababa siya sa tindahan malapit sa bahay namin. Walang ginawa kundi humawak sa akin, sa braso ko. Nung makita ni Tita Celine na kasama ko si Jean, nag-iba yung timpla ng mukha niya. Pagpasok ko sa loob, biniro ko siya. Uy, pasensya na. Pasahero lang yun. Di ko naman papatulan si Jean. Sabi ko sa kanya, pero hindi siya sumagot. Kayo naman nagselos na yata kayo. Sabi ko ba sabay kindat bago umalis. Kinabukasan, kinausap niya ako nung nasa bahay na siya. Jerry, alam mo kung lagi ka nalang maghahanap ng babae sa labas, baka sa bandang huli ikaw rin na magsisi. Baka mamaya malaman pa ni Lorraine yan, ikaw din. Yun ang sinabi niya. Napatigil ako. Hindi ko alam kung paano siya sasagutin. Kaya pabiro kong sinabi na, kung ikaw na lang kaya? Ikaw na lang kaya yung magbigay sa pangangailangan ko. Para hindi na ako humanap sa tabi-tabi. At least, sa'yo sigurado akong hindi ako magkakasakit. Pagkasabi ko noon, natahimik siya. Nakita ko yung gulat at pamumula ng mukha niya. Hindi ko alam kung nagalit ba siya o nahihiya lang. Pero ang hindi ko makakalimutan, sa halip na kontrahin ako, tinitigan niya lang ako ng matagal. Tapos bigla siyang umalis. Hindi siya nagalit. Hindi niya ako pinagsabihan. At doon ako nag-umpisang magkaroon ng interes sa kanya. Doon nagsimula yung tensyon. Doon ko naramdaman, Miss Love, na may natanggal na harang sa pagitan naming dalawa. Simula nung nabitawan ko yung biro na yon sa kanya, hindi na ho naging pareho yung samahan namin. Kinabukasan nun, araw ng laban niya, Sabado. Nandun siya sa may likod ng bahay, tapos lumapit ako. Umupo ako malapit sa tabi niya. Tahimik lamang siya pero ramdam kong may tensyon, kaya ako na yung unang bumasag.
Tungkol dun sa sinabi ko sa'yo, kagabi, biro lang naman yun huwag mo nang damdamin yun. Ngumiti siya. Napatingin ako sa kanya. Biro lang ba talaga yun, Jerry? Hindi mo ba to totohanin? Anya. Hindi ako nakasagot dahil napakunot ang noo ko. Tas napakamot pa ako ng ulo ko. Nagkanda utol-utol ko ng sabi dahil hindi ko alam kung anong sasabihin sa kanya. Alam mo, naiisip ko lang ang asawa mo, Jerry. Nasa abroad siya, nagsasakripisyo, hindi biro yun. At alam ko rin namang hindi biro ang pag-aalaga mo sa mga bata. Pero hindi pwedeng tikim ka lang ng tikim ng babae. Bukod sa baka magkasakit ka pa, baka makakita o may makakita pa sa yung mga kapitbahay at makarating kay Lorraine. Ikaw din. Oo nga tita tao lang din naman ako Lalaki. May pangangailangan. Ang hirap naman kasi. Minsan parang wala akong karapatang umangal kasi si Lorraine yung nagpapakahirap dun. Pero paano naman ako rito? Paano yung pakiramdam ng walang karamay? Natahimik siya sandali. Ramdam ko na parang tinamaan din siya sa mga salita ko. Pagkatapos napabuntong hininga siya. Alam mo, Jerry, naiintindihan kita. Biyuda na ako. Hindi na rin ako bata. Pero minsan, oo, hinahanap-hanap ko rin yung init na may kasama. Ilang taon na akong biyuda at ilang taon na akong nag-iisa. Napatingin ako agad sa kanya. Hindi ko talaga inasahan na aaminin niya yun. Bigla kaming nagkatitigan. Titig ng dalawang taong parehong may kulang. Nagbiro ako para gumaan ang usapan. Di ibig sabihin, tabla tayo. Napangiti siya at sabay hampas sa braso ko. Ikaw talaga, marunong ka pang magbiro. Seryoso na ang usapan Hindi ako nagbibiro. Nagsasabi ako ng totoo. Ikaw nga ang lagi kong kasama dito Ikaw pang nag-aalaga ng mga anak ko. Hindi ba't parang ikaw na rin yung asawa ko? Nagbago ang tingin niya. May halong lambing. Jerry, wag mo nga sabihin yan. Delikado. Delikado, oo. Pero kung tayo lang ang nakakaalam, baka naman pwede. Sandaling natahimik kami ulit. Ang tanging maririnig lang ay ang pagtulong ng tubig mula sa pinipiga niyang damit. Hanggang sa bigla siyang magsalita. Alam mo, minsan naiisip ko, kung hindi ko lang talaga pamangkin si Lorraine, baka hindi ko pinipigilan ng sarili ko na mapalapit sa'yo. Tumawa ako ng mahina. Hindi mo na kailangang pigilan. Kasi ngayon pa lang ramdam ko na. Dahil ikaw yung laging nandito. Hindi niya alam kung matatawa ba siya o magagalit. Pero hindi niya tinapos ang paglalaban niya. Tumayo si Celine at tumalikod. Pero bago siya pumasok sa loob, luming siya sandali sa akin. Jerry, huwag kang magsalita ng ganyan kung hindi mo kayang panindigan. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Pero sa mahalip na matakot, mas lalo akong na-challenge. Ilang araw pagkatapos ng usapan naming yun, mas naging malapit kaming dalawa. Kapag naghahain siya ng pagkain, madalas nauupo siya sa tabi ko. Kapag nag-aabot siya ng plato, may konting sadyang pagdikit ng kamay. At ako naman hindi na rin nagpapakipot. Minsan sinasadya ko ng purihin siya. Ang galing mo talagang magluto. Kung hindi kita kasama rito, ewan ko na lang. Baka puro sardinas, itlog at noodles ang kinakain naming mag-aama. Nambola ka pa. Hindi yan bola, totoo lang. Alam mo ba, minsan naiisip ko, bakit ba hindi na lang ikaw yung naging asawa ko? Natawa siya pero tinakpan ang bibig niya. Sira ka talaga, huwag kang ganyan, baka marinig ka ng mga bata. Hindi naman nila maiintindihan. Tingin nila ay nagkukulitan lang tayong dalawa. Unti-unti, naging parang laro sa amin ang palitan ng banat. Dandian na hindi lantaran pero halatang may laman. Isang gabi, nagpasya akong mag-inom ng kaunti sa labas ng bahay. May kaibigang nagaya.
Pag-uwi ko, pasado 10:00 na. Nagulat ako nung makita kong gising pa si Celine. Inaayos yung mga uniforme ng bata. "Uy, gising ka pa? Hindi ka pa napapagod? Parang di ka na nagpapahinga eh." Sabi ko. "Hindi ako mapalagay kapag wala ka eh. Paano kung may mangyari sa'yo sa daan?" Anya. "Aba, parang asawa na talaga ang datingan ng mga salita mo ah." Biro ko ulit. Natawa lamang siya pagkatapos ay hindi na umimik. "Ewan ko sa'yo, Jerry. Baka nga, asawa na rin talaga ang turing ko sa'yo. Kahit hindi naman dapat." Napatigil ako sa kinatatayuan ko. Sa loob-loob ko, ito na yata, wala nang atrasan. Siya nga pala, bakit ngayon ka lang? Halos 9:00 na ng gabi. Kanina ka pa hinihintay ng mga bata dito. Pinagluto ko na lamang sila ng ulam. Maya-maya uuwi na rin ako. Anya. Pasensya ka na. Ang dami nagpatid eh. Tapos napainom pa ako. Pero sulit naman eh. Bumili ako ng ulam. Pinakita ko ang binili kong lechon manok. Ngumiti siya at tumango. "Kumain ka na ba?" Tanong ko habang naupo sa tapat niya. "Konti lang pero sasabayan pa rin kita." Nagayos kami ng hapunan. Habang kumakain, napansin kong nakatitig siya sa akin. Natapos ang hapunan at nagsimula na siyang magligpit. Tumayo ako at tinulungan siya. Habang hinuhugasan niya ang plato, ako naman ang nagsasali ng tubig sa pitsyel. Nasa tabi lang niya ako at ramdam ko ang init ng presensya niya. "Siya nga pala, salamat sa lahat ng ginagawa mo ah. Kung wala ka dito, hindi ko talaga alam kung paano ko itataguyod yung mga bata. At hindi ko alam kung paano ko kakayanin ang lahat." Dahan-dahan siyang lumingon. Malapit ang mukha niya sa akin. At sa unang pagkakataon, nagtagpo ang mata naming dalawa. Ramdam ko ang kaba, pero ramdam ko rin ang paghihila ng pagkakataon. "Jerry," bulong niya. Hindi ko na napigilan ang sarili ko nun, Miss Love. Hinawakan ko yung kamay niyang may mga sabon pa. Pinigilan ko yung paghuhugas niya. At doon, kusa kaming napalapit sa isa't isa. Nagumpisa lang sa simpleng paghahawak ng kamay. Ang katahimikan ng gabi, ang lamig ng hangin mula sa bintana, at ang init ng aming damdamin. Lahat ay nagtulak sa isang kasalanan. Napayakap ako sa kanya. Mahigpit. At hindi siya nagpilit na kumuwala. Pero malito, Jerry. Paano si Lorraine? Bulong niya at nanginginig ang tinig. Alam ko. Pero matagal ko nang nararamdaman to. At sigurado kong nararamdaman mo rin. Huminga siya ng malalim. Parang sinusukat kung hanggang saan ang lakas ng loob niya. Sa huli, imbis na itulak ako, yumakap din siya pabalik. Sa mga braso kong yon, naramdaman kong hindi na siya tiyahin, kundi isang babaeng matagal na rin naghahanap ng init ng pagmamahal. Sige, pero ngayon lang to. Pag bumalik na ang asawa mo, ibabalik kita sa kanya. Tumango lamang ako. Dinala ko siya sa maliit na kwarto sa tabi ng sala. Doon ko siya dahan-dahang inupo sa gilid ng kama. Nakayuko siya, halatang nag-aalangan pa, pero hindi bumibitaw sa kamay ko. Pero paano kung malaman ni Lorraine? Mahina niyang tanong. Huwag na muna nating isipin yun. Ang alam ko lang, ikaw yung nandito ngayon. Ikaw ang kasama ko. At ikaw ang bumubuo sa kakulangan niya. Unti-unti kong nilapit ang mukha ko sa kanya. Sa unay nag-aatubili siya, pero kalaunan ay pumikit din. Ang unang halik na iyon mahina lang. Parang tinatanong kung papayag ba? At nang hindi siya umatras, tuloy nang lumalim ang halikan namin. At sa gabing iyon, natagpuan namin ang sarili namin sa sitwasyong hindi na dapat pinasok pero hindi na rin kayang takasan.
Mahigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Para bang doon niya binuhos ang lahat ng lungkot at pangungulila na pinasan niya mula nang mabiyuda siya. Ako naman, doon ko binuhos ang lahat ng pangangailangan at pangungulila ko kay Lorraine. Hindi na kailangang sabihin pa. Ang katawan namin ang nag-usap. Ang mga titig namin ang nagbigay ng kasiguraduhan. At matapos ang lahat, magkatabi kaming nakahiga. Wala ni isa sa aming nagsasalita. Hanggang sa siya na ang unang bumasag. Jerry, kapag dumating na ang asawa mo, ibabalik kita ha. Hinawakan ko ang kamay niya. Naiintindihan ko. Pero hanggat wala pa siya, ikaw muna. Itatago natin at sisiguraduhin kong walang makakaalam. Tumulo ang luha sa gilid ng mata niya. Ngumiti siya habang nakapikit. Tumango siya. Salamat, Jerry. Dahil sa tagal ng panahon, ngayon ko lang ulit to naramdaman. Ngayon lang ulit ako nakaramdam ng ganito. At sana'y hindi tayo magsisi. Akala ko matapos ang gabing iyon, hindi na kami makakatingin sa isa't isa. Akala ko iiwasan na niya ako o kaya'y ako mismo ang makakaramdam ng matinding hiya. Pero kabaligtaran ang nangyari. Mas lalo pa kaming naging malapit na para bang tinanggal na yung pader na pumipigil sa amin noon. Kinabukasan, maaga akong bumangon para maghanda na sa pasada. Nakita ko siyang dumating sa bahay. Nang makita niya ako, saglit pa kaming nagkatitigan. Walang salita, pero ramdam ko ang mensahe. Ngumiti siya ng tipid at inabutan ako ng isang baso. Mag-ingat ka ha, mahina niyang sabi. Salamat. Sagot ko sabay hawak ng bahagya sa kamay niya habang inaabot niya ang kape ko. Maliit na bagay lang yun pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. At mula noon, sa bawat araw na lumipas, laging may mga sulyap at mga biro na may halong lambing na parang sa mag-asawa. Kapag natutulog ang mga bata sa tanghalit walang pasok, minsan sabay kaming kumakain. Doon nakakapag-usap kami ng masinsinan. Jerry, sabi niya minsan habang kumakain kami ng ginisang gulay. Huwag sana tayong masyadong madala. Baka kasi dumating yung araw na mahirapan na tayo. At baka pagsisihan natin to. Tumingin ako sa kanya. Paano ko naman pagsisisihan ng bagay na to? Ang init na may karamay. Ang makasama ka. Ikaw yung nandito. Kaya hindi ko pagsisisihan ang nangyayari. Napailing siya pero hindi maitatago ang ngiti. Sira ka talaga. Isang linggo ang lumipas bago ulit may nangyari sa amin. Galing ako sa pasada noon. Pagod ako at nadatnan kong abala siya sa may kusina. Amoy ulam na paborito ko. Adobo. Uy, mukhang masarap yan ah. Tanong ko habang inaalis ang tsinelas. Oo, pinagluto ko kayo. Naawa ako sa inyo eh. Puro instant noodles ang kinakain nyo kapag wala ako. Natawa ako. Kasi naman, yun lang ang alam kong lutuin eh. Iba talaga yung luto mo eh. Habang kumakain kami, napapansin ko siyang iba ang tingin. Pagkatapos naming magligpit, nagkaroon kami ng mahabang katahimikan. Hanggang sa siya na ang unang nagsalita. Jerry, hindi ko alam kung tama pa ba ito eh. Pero alam mo, hindi ko rin kayang itanggi na masaya ako tuwing kasama ka. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Lumapit ako at hinawakan ang kamay niya. Hindi ko rin alam kung saan tayo dadalhin. Pero sigurado ako sa isang bagay. Ayokong tumigil. At nung gabing yun, muli naming binigay ang sarili namin sa isa't isa. Mas banayad, mas buo ang damdamin. Parang may kasamang pag-amin na hindi na ito aksidente. Ito na ang lihim naming mundo. Isang halik hanggang sa lumalim
at muling nauwi sa kwarto. Dama ko ang tila apoy sa katawan niya at yun ang lalong nagpatindi sa kasabikang aking nararamdaman. Jerry, paano kung malaman ni Lorraine? Hinaplos ko ang kanyang buhok. Hindi niya malalaman. Wala namang makakapagsabi at hindi ko rin siya gustong masaktan at alam kong ganun ka rin. Pero hindi ko kayang itanggi ang nararamdaman ko. Alam mo bang delikado tayo kapag may nakakita? Hindi lang si Lorraine ang masasaktan, pati ang mga anak mo at ang mga anak ko. Oo, alam ko. Pero kaya nga mag-iingat tayo eh. Tuwing nandito ka, tuwing nakikita kita, wala akong ibang gusto, kundi yung makasama ka, sabi ko. Tumahimik siya. Ramdam ko yung takot sa dibdib niya, pero ramdam ko rin ang init ng kanyang pagkakayakap. Sa huli, hindi na siya nagsalita pa. Lumipas ang mga araw at natuto kaming magtago. Kapag may ibang tao, normal lang ang kilos. Parang wala kaming lihim. Pero kapag kaming dalawa lang, sapat na ang isang sulya para magkaintindihan. Minsan habang nagsasampay siya ng labada, bigla ko siyang lalapitan at bubulungan. Ang ganda mo, para ka talagang hindi tumatanda. Loko ka, sagot niya habang namumula, pero hindi tinataboy ang biro ko. O kaya naman habang naglalakad siya pauwi, sinasabayan ko siya at pasimpleng hinahawakan ng kamay. Saglit lang pero sapat para magbigay ng kilig na matagal nang nawala sa kanya. Sa kabila ng takot at pangamba, hindi na namin kayang bitawan ang isa't isa. At sa pagkakataong magkasama kami sa gabi, lalo kaming nahuhulog. Hindi na lang to tungkol sa pisikal na pangangailangan. May damdamin na, may pagmamahal na unti-unting nabubuo kahit mali. At sa puntong yun, alam kong hindi na basta-basta mawawala si Celine sa buhay ko. Lumipas pa ang mga buwan. At sa kabila ng mga pangamba, nagpatuloy pa rin ang lihim naming relasyon. Hindi ito araw-araw pero sapat ang mga gabing magkasama kami para makalimot sa mundo. Siya pa rin ang palaging nasa bahay, naglalaba, nagluluto para sa mga bata at para sa akin. At sa likod ng lahat ng iyon, may mga titig at haplos na nangyayari. Alam naming mali, pero para kaming sinasakal kapag sinusubukan naming iwasan ang isa't isa. Kaya kahit papalapit na ang araw ng pag-uwi ni Lorraine, mas lalo kaming kumakapit sa mga sandaling natitira. Sa kalendaryong nakasabit sa may sala, tinandaan ng mga bata ang petsa ng pag-uwi ng nanay nila. Excited silang lahat. Ako man ay excited din. Pilit na nakangiti sa tuwing tinatanong nila kung ilang tulog na lang. Pero sa loob-loob ko, bawat guhit ng araw sa kalendaryo ay parang latay sa dibdib ko. Minsan kinausap ako ni Celine habang magkasama kami sa likod ng bahay. Malapit na siyang umuwi, Jerry. Hanggang kailan natin to kayang itago? Napayuko ako. Hanggang kaya natin. Alam mo namang ayokong mawala ka, di ba? Tumingin siya sa akin. Halatang pinipigilan ng emosyon. Pero alam mong darating din ang araw na kailangan na nating pumili. Natatandaan mo ba yung sinabi ko sa'yo? Na sa oras na dumating na si Lorraine, ibabalik kita sa kanya. Dahil hindi ka naman talaga sa akin. Hindi ko siya sinagot. Imbis, ay niyakap ko siya ng mahigpit. Para bang yakap yun ng isang taong takot sa nalalapit na katapusan. Dumating si Lorraine isang hapon. Masigla siyang sinalubong ng mga bata at halos hindi na siya mabitawan ng mga ito. Niyakap din niya ako ng mahigpit at doon ko naramdaman ang bigat ng konsensya nung makita ko ang asawa ko. Pagdating sa bahay, nandun si tita at siya ang unang nilapitan ni Lorraine. Tita Celine, salamat sa lahat ha. Kung wala ka baka hindi kayanin ni Jerry. Ngumiti naman si Tita Celine. Matatag. Wala yun, iha.
masaya akong nakatulong sa inyo. Masaya ang unang gabi. Tawanan, kwentuhan, bigay ng mga paslubong. Pero sa gitna ng saya, ramdam kong mabigat ang dibdib ni Tita Celine. Hindi siya makatingin sa akin ng diretso. At ako, habang pinagmamasdan siyang nakaupo sa gilid, alam kong may desisyon na siyang pinanindigan. Kinabukasan, pagkatapos ng kasiyahan, tinawag niya kaming mag-asawa sa may sala. Lorraine, Jerry, panimula niya. Baka sa susunod na araw, aalis na ako. Uuwi muna ako sa anak ko. Di ba bagong panganak siya? Kailangan niya na mag-aalaga ng bata Matagal na rin niya akong hinihintay. Nagulat si Lorraine. Ngayon na po ba talaga, tita? Kakauwi ko pa lang naman tapos aalis ka kaagad. Hindi man lang tayo makakapag-bonding. Ngumiti siya. Masaya akong makita kayong buo ulit. At ngayong nandito ka na, Lorraine, alam kong hindi na ninyo ako masyadong kailangan. At alam ko namang aalagaan mo ang mga anak mo. Pati na rin si Jerry. Agad siyang niyakap ni Lorraine. Maraming salamat, tita. Hindi ko alam kung paano kita pasasalamatan. Ngumiti lang si Tita Celine at hinaplos ang buhok ng pamangkin niya. Aalagaan mong pamilya mo, ha? Iyon ang pinakamahalaga. Habang abala si Lorraine sa kusina, lumapit ako kay tita sa may bakuran. Sa gitna ng katahimikan, nagkaroon kami ng huling pagkakataon para magkausap. Jerry, mahina niyang sabi, huwag mong isipin na umalis ako dahil ayaw na kita. Umalis ako dahil mahal kita. At dahil mahal ko rin ang pamilya mo. Naapalunok ako. Naiiyak ako nun, Miss Love. Paano naman ako? Sanay na akong nandyan ka palagi. Hinawakan niya ang kamay ko. Matuto ka, Jerry. Andyan ang asawa mo. Andyan din ang mga anak mo. Alam kong naibaling mo lang sa akin ang atensyon mo dahil wala ang asawa mo noon. Dahil nandito ako palagi. Pero huwag mong kalimutan na minahal kita kahit alam nating dalawang bawal. Napayakap ako sa kanya ng magbit. Paano? Sigurado ka na talaga? Hindi kita makakalimutan. Tumango siya. At sa huling sandali bago siya umalis, nag-iwan siya ng ngiti. Ngiting may sakit pero punong-puno ng tapang. Kinabukasan, sinamahan namin siya papunta sa terminal. At kami ni Lorraine, kasama ang mga bata, nakatayo sa gilid ng kalsada at kumakaway. Masayang-masaya ang mga bata pero ako, tahimik na pinagmamasdan ang paglayo niya. Pero alam kong hindi na ito basta bakasyon lang. Ito ay pamamaalam na niya sa akin. Ang huling hakbang niya para protektahan ang pamilya ko. Hanggang dito na lamang po ang aking story. Nagmamahal, Jerry.